Alam niyo guys, yung mga insekto na yung mga lumilipad-lipad sa gabi, yung pinapatay natin yung mga ilaw natin, naglalagay tayo ng langgana na may kandila para dun sila lumapo, tapos lumalabas pala sila. Yung parang yung anay na may pakpak. Lumalabas sila tulad nung yung sa Ilocano, yung puti na uod, yung abaling, tapos yung salagubang. Yan, lumalabas sila pagkatapos na ng tag-ulan para maging pagkain, okay, nutrients din po sa mga iba. Yun yung yung life cycle nila, yung food chain ba, parang ganon. Lumalabas yung mga insektong ganon para magpakain. Sana ganon din si Crush. Pag lumalabas siya magpakain.